subscribe to my YouTube channel. Salamat na rin sa 3 subscribers ko. At ngayon, may ipapakita ko. I have, bakit kasi nag-increase in use ko pa? Okay, hapon kasi, punta ako ng Roja City. Bibili sana ako ng sapatos, kaya lang, iba yung nabili ko. Guys, ito nga pala yung nabili ko sa Daiso Japan. Ipapakita natin sa inyo. Ipapakita ko sa inyo. Okay. Ito yung ito yung gustong-gusto kong bilhin dahil matagal ko na tong pangarap sa buhay ko. My God, itong acrylic organizer. Presyo nito nasa 288 lang siya. Then, compare sa sa internet, may mga mahal 350 pesos. Pero hindi mo hindi mo tawag dyan, hindi mo kasi makikita yung quality ng items. Mabuti may nakita ako sa Daiso. Maganda siya. Ito siya ngayon. Taran! Ang ganda. Ang ganda niya. Makapal siya. Ang ganda-ganda. Oh my gosh. One is itong pabango. Ito daw yung best seller doon. Ako guys, ang bango nito, promise. Ito siya. Ang bango nito. I got this for 88 pesos. O diba? Ang laki na. Sulit yung 88. At saka mabango. Super bango. Tapos, pumili ako ng brow liner. Ito. 88 pesos din to. Actually, ito yung gamit ko sa kilay ko ngayon. Ito. Dark brown siya. Maganda yung sinta. Sorry guys, nabubulol talaga ako. Pasensya na kasi. Bisaya tayo. Bye. Ang hirap ng Tagalog. Ito siya. Ito yung niya. Ang ganda din. Swatch ko. Ayan. Ang ganda. Okay. Tapos, pumila pa ako ng Sophie. Ito siya. Actually, dalawa ito sila na. Wala kasi naman ko eh. Kinain namin kahapon. Dalawa to, 2 pieces for 88 pesos. Yung isa nito, kulay puti. Yung cookish. Parang cream ba yung flavor niya. Masarap. Tapos, ito yung pinakamasarap. Ito. Nabili ko sa 88 pesos lang.